Hello, hinaguan! So, we're here na. Kamustahin naman natin yung pinapagawa pong hi! Bubong dito sa function area. So, kamustahin natin kung ano na yan. Mother! Hi po! Mom! Papa! Sus, complete. Nagmaritesa na naman kayo dyan, kabal. Alam ko yan. Ganyang upo yung dalawa. Wala. Wala eh. Ano, kamusta ang lakad? Hindi pa din. Hindi naman kami naglalakad. Umupo naman. Hindi, sa CTO ba? Okay na yung condo nyo doon. Okay lang. Kailan kayo lilipat? Siguro mga split sa ako. October. Doon na kayo? Kakanda na kami. Sana all. So, pwede na kami dumatulog kapag nasa... Hindi pwede. Ano naman? Bayad ka. Dila ako sa parking lot. Pag-swimming ako unyo. Ayun, ganun tubig. Swimming kayo lang. Yun ka pa, mamsi. Kauwi lang. Biyernes kasi, linis kami doon. Para limpyo bago umalis ng tindahan. Para Lunes, unti na lang. Punas. Ganun. Ama dator. Walang nangka pa. Walang nangka? Ito lang. So, kumpare ko naman, napakayaman na, nandiyan pa. Aw. Uy! Si John Dave. Oh, ba. Walang lagnat? Okay ra? Wow, naka 2 days. Ala, inuubo na. Ala, grabe naman yung baby na. So, ito yung first part ng bubong. Anong nagdagdag ng isa pa? Nagdagdag ka pa ng isang ganito? Ay. Additional. Ilang yero pa? Ilang yero abutin? 60 pieces? 30, 60. Hmm? 60 ka zero. Pati yung likod pa. Oh. Ade, transparent ra. Ayun na lang ilalagay. Click. Wire. Ngayon? Oh. Ano ba kanina? Susumbat yan isa din. Ayan na siya, oh. Ito yung likod. Ito kasing likod na to, pwede maging backstage to ng dressing room. Ito, oh. Ayan, diba? Para mas maganda. Ayan. Mas bongga siya kung meron ditong ano, backstage ba? At side stage. Daming yero, oh. Mga tubular. Ano, parts? Oh. Kung mahaba-haba na naman tayo hindi magbabanding, ah. Look, manager, oh. Manager. Ah! Grabe naman yung trabaho na yun. Nakaupo lang. Yung likod, ay, ito ang ano ko, architect. Architect, yung likod mo, anong design? Maglagay ka ng dressing room? Kanang likod mo? Budiga. Kanang pinaka budiga. bakod? Lahat ng mga gamit doon lagay. Oh. Para hindi na siya pakalat-kalat. Itong mga, Kayo, Sa kayo ng ano, pang dressing room. yun nga eh. Pwede naman din yun doon sa likod. Backstage ba? Kalahati. Hindi, ang dami mong gamit na ano. Mga pang-decor. Pwede. Actually, pwede naman yung pang-decor sa ilalim eh. Butang eh. Dapat yung dressing room mo meron sa likod ba? Likod ba? Kahit mga 6 na saksakan lang doon ba? 3, ano yun? 3 gag. Pag matapos na ito lahat. Para at least yung likod, clear siya, pwede siya magamit ng mga Gusto mag-i-event. mo, dressing room. Kaluwagan na lang.
Ayun, yung buong likod. Yung buong likod. Okay naman siya bababakura. Ay, bababakura mo ba? Parang i-close mo rin siya. Ano siya lahat? Tapos ang pader mo, ano siya man, hardiplex or sin. Parang ganun ba, oh? Ang tagal ka na naman pala dito. Abuti ka na naman ng mga, ano to, 3 months? Ah. Oh, May railings dito lahat. May ah, magre-railings na rin? naman dito. Saka sirado para wala nang pumasok na aso. Ah. Kahapon sa natin balik. Taon siya. Paano ang railings niya? Bakal, mga bakal. Ah, hindi na sila makapasok? Para hindi na makapasok yung mga aso lahat. Kagaya niyan, hindi. Maliit lang ba? Yung railings lang. Ganun. Gaya dyan, oh. Oo nga yan, sa ano, sa Pero sikit-sikit lang, sikit-sikit. mas dikit-dikit yung ano. Para wala makapasok na aso. Para may privacy gitaw. O kapag may Kasi event. pag may event dito nga mga ibang tao. Yung mga aso. Hindi, yung mga bata ba hindi. Ah, pag hindi bisita. Oo. Pag hindi siya Akala nila involved. kay Brenda o pumasok lang sila diha. Diba? Ah, yun. Sa dati, di ba? Diba mayroon dito? Oh, para maiwasan na. Oo, yung mga Kumakain sila. gate crasher, nakakahiya. O, di ba? Hindi sa man maulaw. Tapos Ay, man to. anak mo. Diba? Saan niya yung videographer niya? Mga ilang ano to, ilang weeks mo target? Overtime sila ngayon. Hala. Kasi may mag-rent ng Sunday. Oh, good. Bukas ang tutaman. Ah, kailangan matapos na siya. Nagbubong na. Nagbubong na sila bukas. Ah, kaya overtime. Sa oras na nakaroon sila kabok. Iba kong tagayin. Continue nila. Bukas, Dayon. Ambot na pasabot. Iba naman na diya. Sa 14. Naa. Pagka 16 ko na ingoy doon na. na din. Naa daw. Kaya Wow. naman doon na din eh. Sa naa sa 14, naa sa 16. Dito din sa 20. Na, kung amo itong baklason, malanganin me. Tapos maay pag reelings na lang dahil mong trabahoon sa ipauman sa aning nag-rent aning bulana. Na ang railings di ay na sa may butang Na may dos por dos na may uban magkata sa playa. Kaya na dahil uban nga tangtang mo dahil pag reelings. Kaya pwede man sila mag-cutting sa mga reelings. Dito sila yung kung may mag-event din eh para din saba. Pag wala nang event, pagkabuntag din na po na sila magtaod. papin na pabalik sa pintura ako ang pintura ugma kay para before sila mag-ato pang butang Oo. No, mapinturahan mo. sila butang nga muli ito yung tanggal ang pintura. Sa Kaya si Tonton Manggod na sa trabaho lain. Mag-isa ba kuno ka bulan din eh, kay mundang sa dito, kadini siya, oo, sobra pa man sa bulan, kay reelings man ta. Sa lolis, sugod mo, ingon ko sa imo, nga reelings na sa trabaho. Tonton ba? Oo. Siya kasi yung ano mo, main mo din sa ano, welding. Para mas Malanganin mabilis. Dito, kung babaklas mi, siguro sa panahon ba, dila tumatag ng panahon, sa bulan. Oh, kahapon, maaga kayong kahapon. Oo. Ay, Alas 5. wala na, humana. Ah, sayang. Ala! Magpintal na. Tigdag ka tao? Tigdag ka tao? O naman lalingling, uyok. Magpintal mi. Magpintal mo. Sige, pagpintal mo. Okay na ibutan na itong pond dito. Ano nga bisita po ngayon na dumating. Ay na. Ha? Tsaka dito sa A-House. Si Papa Bembem TV is there. So, marami na naman project at gagawin dito. Sana matapos. Ma, paano yung sa amin ni Kara? Pagbiyahe ugma niya kanang wala sa kay edit ugma. Alas 4. Ba? 40 years na ako. Ano? Ha? 40 years old. Bukas? Sa 15. Ah, sa October. Gaman ka. October 15. Ano plano natin, Kara? Tsaka, birthday ni Kara. Ramiro, 29. Ah, Dapat si isa lang sa'yo, tatlo para tatlong litson. 29? Idugan nga to mo malintan. 29, mag-uli nga ako Manila, di ba? Dahil death anniversary ni Mama 27, birthday niya 31. O isa lang yung Kara. Kami ni Kara, oh. O magbili ka na ng ano, litson, dalawa. Libre mo na si Kara. Ikaw na maglibre.
Di pala, doon na ako magpo-40 wala. Magsa-sardinas na kami. Libre mo lang si Cara. May binibenta kasi may binibenta si Dayan ba? Kanong, siguro, mga nasa 30,000 siguro yung baboy. Nya, 30 kilos pala. 30 kilos pa lang. 30 kilos? Nya, 13,000. Ay, hindi. Mga 30 kilos ba? 9,000. 9,000, 30 kilos. Oo. Pero, Diba? Yun yung sinasabi niya sa akin kasi gagamitin yata pamasahe. Sabi ko, sige, tignan natin. Bahala na, oy. Marami pa pwede mangyari. may star ba kayo dyan? Wala tayong pa-star. So, ayan ang mga ganap dito sa likod, sa function area. So, still, nagagawa pa rin sila. Overtime na daw sila, sabi ni Mama Sita. Dahil may nahabol na event is coming Sunday, tsaka 16. Oh. Sa Sunday at saka 16. 14 at 14. saka 16. 20 to 21. Hala, ano yung sa linggo? Sa 20, kuan, Ganasareno, Ah, okay. Sa mga simbahan. team building. Team building nila. Sareno, Cagayan ba? Ah, okay. Tapos sa Sunday, Hindi ko alam yung sa 20. itong 14. Oh, ayun na mga moms. Magre-ready naman ako ngayon ng mga gagamitin namin para sa Maguindanao event namin. Ano tama sa Maguindanao? Bukas. Bukas? Ano rin sa Alex bukas? Mamaya, 4 a.m. Mag-impake na ako mga moms. Maguindanao.